hapon, napag-aralan natin ang mga paraan na makakatulong sa person with disability upang sila ay maging maayos o maaari nilang ikagaling. Pero alam nyo ba na meron din silang mga pribilehiyo o mga benepisyo na maaaring makuha at makatulong din sa kanila? Tara, samahan niyo ako! Kasama pa rin natin si Tita Zaldy para tayo ay bigyan ng kaalaman tungkol sa mga benepisyo na binibigay sa mga PWD. Magandang hapon po, Tita Zaldy. Magandang hapon naman sa iyo, Benchi. Ano po ang mga benepisyo na nakukuha ng person with disabilities? Mayroon tayong tinatawag na 20% discount na pwede nilang makuha doon sa pagbibili halimbawa ng gamot. Pag kumain sa mga restaurant, sa mga fast food chains, no, may 20% discount din sila. O kaya nanood ng mga concert, o kaya dyan sa mga recreation areas na pwede nilang puntahan, may 20% discount din sila. Pag bumili sila ng mga groceries sa mga supermarkets, mayroon din silang 20% discount. Pag nagpakonsulta sila, nagkasakit, mayroon din 20% discount na binibigay galing sa mga professional doctors. So yung mga dentists kasama na. Tapos pag nagpa-laboratory exam ka, mayroon din 20% discount. So tulad din yan ng mga senior citizens, no? Mga lululula natin. Meron silang 20% discount, itong mga persons with disabilities. Sino-sino po ang mga tumutulong sa kanila para makuha ang mga benepisyong ito? Kasama natin ang mga local government units. No? Doon sa pag-apply nila ng ID, doon dinadaan sa ating mga local government units through the local social welfare. Pag na-issue na sila ng discount card, iyon na pwede nang i-presenta nila doon sa mga establishmento na kung saan pwede silang humingi ng 20% discount. Aside from that, ang NCDA pwede rin siyang magbigay ng ID doon sa mga gustong mag-apply ng ID upang makakuha sila ng 20% discount. Maraming salamat po, Tito Zaldy. You're welcome, Benchi. Nice one! O diba mga bata? Gaya ni Lolo at ni Lola, meron din silang mga benepisyo o pribilehiyo. Sana ay marami kayong natutunan sa isang buong linggong ito. Samahan niyo ulit ako sa susunod. Hanggang sa muli, dito lang sa Bensi Bibo!